Nadiskubre ng 27th Infantry Battalion sa Paquibato District, Davao City ang high-powered firearms ng New People's Army. May detalye si Heidi Polan. Nakakuha ang Tactical Command Post 27th Infantry Battalion ng Barangay Pandaitan, Paquibato District, lungsod ng Davao ng 3 high-powered firearms ng NPA terrorist at iba pang mga gamit sa panahon ng encounter laban sa Communist Terrorist Group sa ilalim ng pamumuno ni Arian Jane Ocheta Ramos alias Marikit. Sa press release ng 27th Infantry Action Battalion, ipinahayag na umabot umano sa 30-minute firefight na pinangunahan ni Lieutenant Philip Malogdos at Lieutenant Bernardo Biernes laban sa mahigit kumulang sa 20 NPA terrorist sa ilalim ni alias Marikit nito lamang Nobyembre 29 sa Barangay Pandaitan, Paquibato District, lungsod ng Davao. Nakatakas umano ang mga NPA ngunit patuloy na isinasagawa ang pursuit operations. Pinuri naman ni Lieutenant Colonel Victorino M. Sueño, Infantry GSC Philippine Army Commander ng 27th at 10th ID ang mga tropa sa isa pang matagumpay nilang gawa at patuloy na paghagpas sa teroristang NPA sa pinagsamang pagsisikap ng gobyerno na pinangunahan ng pamahalang lungsod ng Davao. Mula dito sa lungsod ng Davao para sa Eagle News, Heidi Hipolan will live in interesting times.